asawa ko, pinagdamutan ko para sa'yo. Yung pala, ipapahiya mo lang ako sa asawa ko? Anong klase ka? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Kung minsan maging ang pagtupad sa pangako ay nagiging problema rin. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Jessica sa ating dulang sa kanyang panahon. Good morning, Ate Jessica. Ikaw pala, Leonard. Nariyan ba si Kuya Freddy? Wala. Kaninang madaling araw pa umalis. May biglaan daw na biyahe sa probinsya ng boss niya. Ganun ba? Ate, may iniwan ba siyang allowance ko? Allowance? Wala. Ha? Sabi niya kasi kahapon Baka nakalimutan kasi nagmamadaling umalis. Bumalik ka na lang next week. Yun din kasi yung uwi niya. May kailangan pa naman akong bayaran sa university. Pasensya ka na. Kapos din kami. Wala naman akong ekstrang pera dito. Dami mo naman pinamili, Jessica. Binili ko na ho lahat ng kailangan nyo dito sa bahay sa loob ng 2 linggo, Chakora. Para wala na kayong maging problema. Oh, salamat ha. Ang bait mo talaga, oh. Tinutupad ko lang ho yung pangako ko, Chang, na hindi ko kayo pababayaan ni Wendy kahit na mag-asawa na ako. Uy, sabi ko na ikaw ang dumating, ate. O diba, tinext ko naman sa'yo na dadating ako ngayon. Hindi mo talaga binabali yung pangako mo. Ganyan talaga ate mo, Wendy. Kaya dapat ha, tuparin mo rin ang pangako mo na mag-aaral kang mabuti, ha? Si Chakora naman, nag-aaral naman po ako, ha. Oh, nag-aaral nga. Madalas nga lang ang gimmick. Anong gimmick ho? Ay di pag-attend sa party. Ay, okay lang yun. Basta wag mo pababayaan yung pag-aaral mo, Wendy, ha? Oo naman, ate. Ate, Ano? ubus na kasi yung allowance ko, eh. Ano? Ang bilis naman maubos ng pera mo. Kasi marami akong pinagkagastahan sa university. Oh, sige, bibigyan kita. Buti na lang pala, hindi ko binigay kay Leonard yung perang pinabibigay sa kanya ng Kuya Freddy mo. Meron ako maiaabot sa'yo. Ay, Kuya, ikaw pala. Kanina pa ako dito sa labas ng bahay, Leonard. Saan ka ba galing? Bakit ngayon ka lang? Ay, pasensya na, Kuya. Nag-apply kasi ako ng trabaho eh. Doon sa printing press na malapit sa university namin. Ano? Bakit mo ginawa yan? Nahiya na kasi ako sa iyo eh. Naisip ko, baka ako kaya kinakapos kayo dahil sa akin. Kaya mag-working student na lang ako. Oh, sino naman nagsabi sa'yo na kinakapos kami? Si Ate Jessica, ilang beses na akong nagpupunta sa inyo na hindi mo ako nabibigyan ng baon. Sabi niya, kapos daw kasi kayo. Usap nga tayo, Jessica. Teka, Freddy, bakit parang galit ka? Talagang galit ako. Bakit ka ganun? Ano? Bakit hindi mo ibinigay sa kapatid ko ang perang iniwan ko sa'yo para sa kanya? Ha? Ha? Pasensya na. Kinapos ako eh. Maraming pangangailangan si Wendy sa school nila. Kaya si Leonard ang isinakripisyo mo ganon. Bakit hindi mo sabihan si Wendy na magtipid? Sobra ka naman. Di naman gastadora yung kapatid ko. Kaya pala kahit mas malaki ang baon niya kaysa kay Leonard,
mas mabilis pa rin siya makaubos ng pera. Jessica, pangako ko sa mga magulang naming pumanaw, natutulungan kong makatapos ng pag-aaral si Leonard. Pero dahil sa ginawa mong paninikis sa kanya, ayun, magwo-working student na siya para hindi kapusin sa pangangailangan niya. O ayos lang naman na magtrabaho siya. Magbanat ng buto habang maaga. Lalaki naman siya. Nasusuko na naman ako. Tuwing umaga na lang ganito ako. Nakaalala tuloy ako. Baka mahalata na ito ni Chokora. Pero dapat naman talaga niya malaman ito. Dahil kailangan ko ng tulong niya para sa pagtatapat kay Ate Jessica. Wendy? Ah, Nasusuko ka na naman ba? Chang, Bakit ka ba nagkakaganyan tuwing umaga? Chokora. O bakit? Parang naiiyak ka pa. Teka nga. Abay, huwag mo sabihin buntis ka. Sorry po, Tio. Nakalimot po kami ng boyfriend ko nung minsan galing kami sa party at nakainom. Oh, Diyos ko. Wendy naman. Bakit naman hindi mo iningatan ang sarili mo? Nagpadala kayo sa kapusukan. Ganun pareho kayo nag-aaral pa ng nobyo mo. Sorry po. Ano sabi ng nobyo mo? Magtatapat daw po siya sa parents niya para po makapagpakasal kami. Paano na ngayon ang ate mo? Binigo mo siya. Oh, eto pa ang alak at pulutan, paring Freddy. Salamat, parang Karding. Nakatutuwa ka. Ako nag-iya ng inuman, pero ikaw pa nang libre sa akin. Uy, narito naman tayo sa bahay namin kaya hindi magastos to. Isa pa, controlled naman tong ginagawa natin. May problema ka na nga pagagastusin pa ba kita? Buti ka pa, pare. Intindihan mo ako. Di ka tulad ni Jessica. Ano po talaga ang problema mo sa misis mo? Natuklasan ko na madalas niyang hindi ibinibigay sa kapatid ko ang perang iniiwan ko para kay Leonard. Pinagdadamutan niya kapatid ko. Pero kapag sa kapatid niya, okay lang. Kahit magbigay siya na magbigay. Mali naman yun. Kakapusin sa panggastos si Leonard. Kinapos na nga Karding. Kaya nag-working student na. Masakit sa akin ang ginagawa ni Jessica. Ako naghahanap buhay tapos pagdadamutan niya ang kapatid ko. Hindi naman ako tutol sa pagtulong niya sa kapatid niya. Pero sana, huwag din niyang tutulan ang ginagawa ko sa kapatid ko. Alam mo, pare, may suggestion ako. Pag ito ang ginawa mo, hindi mo na po problemahin pa ang misis mo. Chokora, ano ba pag-uusapan natin at pinapunta niyo ako dito? Meron ba ang problema? Oo, Jessica. Tungkol sa kapatid mo. Sa'yo, Wendy? Bakit anong problema? Ang alam ko matataas yung grades mo. Meron ka ba kailangan bayaran sa university? Wala, ate. Oh, Ate, sorry. Sorry sa inyo ni Kuya Freddy. o bakit tumihingi ka na sorry? Buntis siya, Jessica. 2 buwan na. Buntis! Oo.
Kailan ko lang din nalaman. Patawarin mo ako, Ate Jessica. Walang hiya ka! Sinikap ko matupad yung pangako sa'yo at sa mga magulang natin na pag-aaralin ka! Yung pala, ganito lang gagawin mo! Bibiguin mo lang ako! Maglalandi ka lang pala! Maglalandi ka lang pala! Pati kapatid ng asawa ko, pinagdabutan ko para sa'yo! Yung pala, ipapahiya mo lang ako sa asawa ko! Ha? Ano klase ka? Hindi pa ako nagpunta rito. Hindi ko malalaman na may sakit ka, Leonard. Konting trangkaso lang ito, kuya. Nanibago lang sigurong katawan ko sa dami ng ginagawa ko ngayon. Mas mahirap kasi ngayon ang ginagawa mo. Nag-aaral ka habang nagtatrabaho. Baka kaya ko ito. Masasanay din ako. Buti nga na magkasakit ako weekend. Wala kaming pasok sa university. Hindi ako absent. Nakukuha mo pang umiti. May sakit ka na nga. Kagaling din ako. Huwag kang mag-alala. May iniinom naman akong gamot. Minto ka na sa trabaho mo. Mag-concentrate ka na lang sa pag-aaral mo. Anyway, 1 year na lang naman, graduate ka na. Pero kuya, Huwag mo nang intindihin ang hipag mo. Ako na humihingi ng paumanin sa'yo sa mga ginawa niya sa'yo. Magbukas ka ng account at doon ko na lang ipadadala ang lahat ng panggastos mo. maraming salamat Kuya Freddy. Pangako, hindi kita bibiguin. Makakatapos ako ng pag-aaral at magtatagumpay. Sabi ng katulong natin, hindi ka raw nag-lunch kanina. Hindi ka rin kumain ng hapunan. Bakit? Freddy, nahiya ako sa'yo eh. Hindi ko alam kung paano ko to sasabihin. Tungkol saan yan? Si Wendy, buntis. At mag-aasawa na. Ha? Nakakahiya sa'yo eh. Tinupad mo yung pangako mo sa akin na tutulungan mo ko sa pagpapaaral kay Wendy. Tapos siya naman itong binigo tayo. Pati kapatid mo na pagdamutan ko. Masunod ko lang lahat ng gusto ni Wendy. Yung pala, pinahiya lang niya ako sa'yo. Mali. Maling-mali ako. Natutuwa ako dahil namulat ka na sa pagkakamali mo. Pasalamat na rin tayo dahil kahit hindi makakatapos ng pag-aaral ang kapatid mo, pakakasalan siya ng nakabuntis sa kanya. Sorry talaga, Freddy. Hihingi din ako ng tawad kay Leonard. Congratulations, Leonard. Ang galing mo. Gumraduate ka ng may award. Salamat, Ate Jessica. Siyempre naman, magaling si Leonard. Kanino pa ba naman magmamanay ako di sa akin? Ha? Oo nga naman. Brad, salamat sa iyo. Tinupad mo ang pangako mo sa akin. Pareho tayong nakatupad sa pangako natin, Kuya. At may good news nga pala ako sa inyo ni Ate. Oh, ano yun? Next week, Oh. may mapapasukan na akong trabaho. Uy! Ha? Ay, ang bilis naman. Ngayon ka nag-graduate, may trabaho ka na agad. Nirefer ako ng professor ko sa kaibigan niya na may company. At tinanggap naman ako. Kaya by next week, papasok na ako sa company niya. Ate, Kuya, simula na ito ng tagumpay ko. Magiging matagumpay ang pagsasama ng magkabiyak kung sila'y laging nagkakaunawaan kahit sa mga tutulungan
ay walang kikilingan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Susan Robles, at Lionel Benjamin. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical scoring, Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon.